Naka-change oil na po si Noy V. This is our oil filter Vic C111, specifically for Toyota. Meron po siyang 4 o hanggang 5 application sa mga Toyota vehicles. This is the only main oil filter, and because this car requires 6 liters of oil and I only got 5 liters for 1 gallon oil, a semi-synthetic from Aisin, Japan. Now I have to buy this one. The Blaze Racing motor oil is synthetic blend with that golden mark there, S3, for thermal stress stabilizing system. Okay. Made by Petron Philippines. Alright. 1 liter plus 5 liters. Kulang ako dito ah. One more. Okay. Oo. Mabuti na lang may Petron na malapit sa amin. Ito po yung kanilang mga oil supply, and with complete na oil filter. Anong pangalan ng Petron nyo dito, sir? Sipcon po. Sipcon. Oo. So inyo din yung sarili, yung tanker. Ay, Ganda. ito po. Delivery lang. Magkano yung California Sense mo na kulay pink? 200 po. Alright. Isa pa niyan. Or dalawa na. Oo. Oo. Huwag niyong kalimutan ha. Makakalamang ako niyan. Thank you, sir. At i-spoiled natin ngayon si Noy V580 ng dalawang organic na California Saints car freshener. Pag kailangan nyo po ng change oil, mechanical job, hanapin nyo lang dito sa Seramon, no? Sa Petron G. Tuason. Yan. Mabait na mama ito eh. At maraming suki. Kaya kung gusto nyo maging sigurado sa inyong car maintenance jobs, hanapin nyo po si Mang Ramon dito po sa Petron. At nasa kanto lang siya ng G. Tuason at saka De La Puente. Ayan. Yan po. Dito po ako nagpapa-service sa kanila, at kung kailangan ng auto supply ay nasa kabila at saka sa likod ng bangkong yan. Alright. Car maintenance department. Ayan. Ito po sila oh. Meron din silang mga promotional na mga items. Mechanic on duty from 7:30 in the morning up to 5:30 in the afternoon. Then you can call them through telephone number 711-6381. Of course, magiging 8 numbers na yun ngayon. Magiging 8711-6381. 8711-6381 because of the new ruling with the Telecommunications and Department of Transportation Commission. Right? Nangangamoy gasolina na yung aming oil. Sabi ni Sir Ramon, siguro bihira lang magamit ang sasakyan. Nakapag-travel na ito ng 4 times sa Baguio at 1 time sa Ilocos Sur, at ngayon ay nakapag southern part pa kami ng Maynila
but I have to make it change oil na siya para po mas maganda yung ating service. Pagkatapos punas-punasan ni Mang Ramon, bumugi ang aking makina. Para din ho sa magtatanong kung magkano ang inaabot sa change oil. Basically ho, ang change oil labor kapag nasa 4 liter hanggang 5 liter oil capacity ng inyong sasakyan ay umaabot po ng 300 pesos ang labor. Ngayon kung magbibigay kayo ng konting pakimkim sa gumawa, pwede rin naman. Pagkatapos ang bawat litro ng fully synthetic ay nasa 335. So that means 670 sa 2 litro. Alright, 670 plus labor, that's already 1,000 pesos. Plus itong filter ho na nabibili sa mga 280, 1,300 pesos. Plus ito pong nabili ko na semi-synthetic na Japan oil, originally speaking, originally designed for Toyotas. Okay, itong 4 liter nito ay pumapatak na 1,100. So umabot po tayo ng 2,400 all in all sa change oil pa lamang ho. Change oil, ayan. So yun po yung inyong magagasta. Kung kayo ho ay mga 4 liter oil 4 liter oil capacity lamang po at fully synthetic yun yung gagamitin, so 4 na litro, equivalent na po siya ng 1,400 or 1,200 plus 140, 1,340 plus yun pong labor na 300, yun po ang inyong aabutin doon, plus filter. Ayan, kwentahin nyo na lang po. At yan po yung magagasta sa change oil. Ayan. Ayan. Fully synthetic. Okay lang naman paghaluin, no? Ayan. Inupost ko to sa YouTube para makilala ka, para hanapin ka nila. Dadami consumer mo. Ayan po, kapag ang air cleaner filter ay hindi pa siya dapat palitan, nililinis po yan ng pressurized air. Pwede pa siyang gamitin for several thousand kilometers ulit. Ayan. Mga 2 beses malinis yan. So, ibig sabihin, kahit siguro mga 6 months or another 1 year, kaya pa yung gamitin. Ilang libo pa yung kilometro. At maganda rin po yung practical na pamamaraan or remedy para hindi gasta ng gasta dahil mahal din po yung filter niyan. Range din po yan ng mga 1,000. Alright, start after the change oil. Tahimik na tahimik para hindi umaandar. At actually, it's already running. Sir, magkano palit ng fan belt dito? Oh, pag nagpapalit tayo niyan. 350. Okay.
Maghahanda na tayo kasi 87,000 kilometers na eh.